Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, yan. Kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Magandang araw ulit sa mga ka-chicken, no? Welcome back mga ka-chicken dito sa ating channel, ano? Ayan, ngayon mga ka-chicken, sa araw na ito, nandito nga pala tayo ngayon sa ating chicken coop, ano? O sa pinagbe-breed ko ng aking mga breeding area ng ating mga Rhode Island Red. Ayan, sa araw na ito mga ka-chicken, napakahalaga yung ating pag-usapan, ano? Kasi may nagtatanong din sa atin kung kumusta na ba ang mga chicken yung ating mga native chicken. Ayan. Kasi kung napapansin yung mga chicken sa mga nakasubaybay dito o sa mga nakaraan nating vlog, makikita nyo napakaraming native chicken na inalagaan ko dito. Dito sa area ko na ito. Marami talaga, napakaganda at napakarami mga ka-chicken. Kaya may nagtatanong kung wala na ba daw yung ating mga native chicken. Kasi kung napapansin nyo sa mga latest vlog natin mga chicken, yung pinapakita ko sa inyo ay yung mga na lang natin, yung mga heritage chicken natin, itong mga Rhode Island Red natin at saka itong mga Hubbard. Ayan. Yung kadahilanan mga chicken kung bakit ako tumigil sa pag-aalaga ng native chicken, sasabihin ko po sa inyo kung bakit ako tumigil sa pag-aalaga ng native chicken. Ngayon malalaman nyo mga chicken at saka makuha pa kayo ng idea, hindi ito pagda-down mga chicken sa pag mga nag-aalaga ng native chicken, may malalaman kayo ngayon mga chicken dito kung bakit ako tumigil, Kaya ngayon mga chicken, babahagi ko sa inyo mga chicken kung ano yung mga kadahilanan. Pero bago yan mga ka-chicken, kung bago pa lang dito sa channel o napadaan ka lang, huwag niyo po kalimutan mga ka-chicken na i-subscribe yung ating channel mga ka-chicken, hit yung notification bell para updated ka sa mga upload pa natin ng mga vlog dito sa ating channel mga ka-chicken, Kaya tapusin mo mga ka-chicken, panoorin yung vlog natin na ito, yung video natin na ito. Dahil dito pag-uusapan natin mga ka-chicken tungkol sa mga native chicken at heritage, heritage chicken natin. Tungkol sa egg and meat production, maintenance at food consumption ng ating mga native at saka heritage at saka yung lasa nila mga ka-chicken, kung sino yung lamang sa kanila mga ka-chicken, kaya pag-uusapan natin yung mga ka-chicken at saka yung survival rate ng ating mga alaga mga ka-chicken at saka yung breeding advantages ng mga ka-chicken at saka yung profit and marketing ng ating mga native at saka heritage chicken. Tapos dyan nyo din malalaman mga ka-chicken kung bakit ko tinigil, kung ano yung mga dahilan mga ka-chicken. Ngayon mga ka-chicken, bago tayo dumako mga ka-chicken sa comparison sa kanila mga ka-chicken, ano ba yung native chicken na tinatawag natin? Lahat ng manok mga ka-chicken ay native by nature yan. Depende na lang kung saang bansa ang pinanggagalingan nito. Dito sa atin mga chicken sa Pilipinas, kung tinatawag natin na native chicken, ang mga manok na hindi kilala as commercialized galing sa mga malalaking kumpanya mga chicken, Noong unang panahon pa ay may mga nag-aalaga na ng mga native chicken dito sa atin mga chicken. Yung mga ninuno pa natin, nag-alaga sila ng mga native chicken at saka ginagamit nila ito mga chicken bilang pang-konsumo at saka pang-trading at saka pang sabong-sabong sa mga kanilang lugar mga chicken, Ang mga native chicken mga chicken ay kilala dito sa atin sa Pilipinas, lalo na sa probinsya mga chicken, Tulad dito sa amin, yung pagkilala ng native chicken ay yung tinatawag na manok Bisaya o Bisayang manok. Ayan mga chicken, Iwan ko na lang sa ibang lugar mga chicken kasi parang may ibang tawag din yan mga chicken sa ibang lugar, Ayan yung mga native chicken mga chicken. Ngayon, itong mga heritage chicken naman mga chicken, ito yung mga manok galing sa ibang bansa. So, yung mga kilalang manok mga chicken as commercialized na galing sa mga malalaking kumpanya, na ngayon ay mga inalagaan na din dito sa mga nag-aalaga ng mga manok. Ayan. Ngayon, compare naman natin mga chicken yung mga native chicken at heritage chicken. Ngayon mga ka-chicken, bago ko ipagpatuloy, hindi po ako against mga ka-chicken sa mga native chicken at hindi po ako against sa mga heritage chicken. Ngayon mga ka-chicken, yung sasabihin ko ay base lamang dito sa aking experience mga ka-chicken, disclaimer lang po. Ayan. Ngayon, tungo na tayo mga ka-chicken sa comparison. Unahin muna natin mga ka-chicken yung egg and meat production ng dalawang klaseng manok na ito mga ka-chicken. Una mga ka-chicken, dito sa heritage chicken mga ka-chicken,
sa egg production ay mas lamang siya mga chicken compared doon sa native chicken. Kasi yung mga heritage chicken mga chicken, umiitlog sila ng 240 to 280 per year mga chicken. No? At saka mas malalaki yung mga itlog nila mga chicken. Mas lamang siya mga chicken at saka mas marami kang maibibenta sa mga itlog ng heritage chicken. Sa native chicken naman mga chicken ay umiitlog sila mga chicken ng 90 to 120 eggs per year. Mas mababa siya compare doon sa mga heritage chicken. At saka medyo maliliit yung mga itlog niya mga chicken compare doon sa mga heritage chicken mga chicken. Okay, ngayon mga chicken, punta naman tayo sa meat production. Yung sa meat production mga chicken ay mas lamang din yung mga heritage chicken kasi mas mabibigat yung mga heritage chicken natin mga chicken kaysa compare doon sa mga native chicken. Kasi yung mga heritage chicken mga chicken ay 2 to 3 months lang kaya na nilang tumimbang. Pwede natin ibenta yung kung sa pangkarne, pwede natin ibenta kung naabot na nila yung kilo na 1 kilo pataas o sobra 1 kilo sa 2 to 3 months pa lang. Compare naman sa mga native chicken ay maabot na yan ng mga 4 to 6 months. Ayan, yun yung mga natin sa meat production mga chicken. Mas mabibigat yung body weight ng mga heritage chicken mga chicken. Ngayon, punta naman tayo mga chicken sa maintenance. Sa maintenance mga chicken, yung pag-usapan natin doon sa mga tungkol sa vitamina, ay yung mga heritage chicken talaga mga chicken ay mangailangan din yan ng magbibigay natin ng mga vitamins sa kanila. Yan yung sa maintenance at saka yung bakuna naman mga chicken, kailangan din tayo magbigay pero optional din yan mga chicken. Pwede din tayo hindi na tayo magbigay kasi optional lang naman yung vaccine. Sa another pa sa maintenance ay yung pailaw kasi kung nagpapalaki tayo, nag-alaga tayo ng mga heritage chicken, kailangan natin ng pailaw kung sila ay mga sisiw pa lang Tsaka yung native chicken pala mga chicken, yung kagandahan naman sa kanya mga chicken ay pwede nang walang vitamins mga chicken, ay matitibay na sila mga chicken. At tungkol naman mga chicken sa pagbabakuna ay optional lang din, pwede din natin bakuna, pwede din hindi yung ating mga native chicken. O ayan mga chicken, mas lamang yung ating mga native chicken sa maintenance kasi mas makakatipid tayo mga chicken. Ayan. O ngayon mga chicken, dito naman tayo sa food consumption nila yung nakakain ng ating mga alaga ng native at saka heritage breed. Sa heritage chicken mga chicken ay sila talaga ay napaka malakas kumain mga chicken, yung ating mga heritage chicken. Ito ay maganda para sa iba, yung iba naman hindi nila gusto kasi daw gastos kasi malakas kumain. Yan. Pero may solusyon naman dyan mga chicken, pwede naman tayo maghalo ng mga alternatibong pagkain sa kanila para mas makakatipid tayo sa pagpapakain sa kanila tulad ng pinapakita natin sa mga nakaraan nating vlog ayan. At saka yung kagandahan niya mga chicken, nagiging turn into advantage yan na malakas silang kumain kasi mabilis din sila nakakapag-gain ng weight o ng bigat kasi nga malalakas lang kumain, mabilis silang bumigat at saka lumaki. Yun yung kagandahan ng heritage chicken. Sa native chicken naman mga chicken ay hindi sila malakas kumain. So makakatipid tayo mga chicken. Ang native chicken talaga mga chicken ay kahit tambakan mo pa yan ng pagkain dyan, kung busog na sila ay hindi na talaga nila yan kakainin kung busog na sila. Compare sa mga heritage chicken mga chicken ay pilit talaga nila yung uubusin ganyan yung nila. Saka yung sa native chicken mga chicken ay yung sinabi ko nga, makakatipid ka. At dito nga sa native chicken mga chicken, pwede nga din na yung iba nag-alaga ng native chicken, hindi na nila pinapakain, pinapagala lang nila. Gumala naman kahit saan-saan kasi magaling din naman maghanap ng pagkain itong mga native chicken mga chicken Kaya makakatipid ka talaga dito sa native chicken. Alala ko pa nga mga chicken, nung high school ako may manok kami. Tuwing umaga lang, binibigyan lang ng kunting bigas yung mga manok, tapos kumakain na sila, tapos pinabayaan na, gumagala na sila kung saan-saan sila nakarating, kasi maluwag naman yung area, at saka bumabalik na sila tuwing hapon, ganyan. Ganyan yung mga native chicken mga chicken Huwag lang yung doon sa mga dikit-dikit yung bahay, kasi pag gumala yung mga native chicken ninyo, pag pumasok sa kabilang bahay, baka hindi na makalabas mga chicken, sigurado pulutan na yan. Ayan mga chicken, yan din yung kagandahan ng
native chicken pagdating sa food consumption kasi makatipid ka kasi hindi sila malakas kumain. Yun nga lang mga chicken, hindi din sila mabilis bumigat tulad mga heritage chicken. Ayan. Okay, dito na naman tayo mga chicken at pag-usapan sa lasa ng manok. Kung alin yung mas malasa, native or heritage chicken. Dyan mga chicken, walang pagtatalunan dyan. Mas masarap talaga yung native chicken mga chicken sa lasa nyo mga chicken. Malakas siya. Kung irarank natin mga chicken, rank 1 yung native chicken natin. Mas malasa siya. Pero yung hindi ko naman sinasabi mga chicken na hindi masarap yung heritage chicken. Masarap din siya. Compare din doon sa mga broiler na napibili natin sa market na pinapalaki lang ng mga isang buwan, malalaki na ng mga pinitimbang ng mga lampas ng kilo, mas sarap din naman yung heritage chicken natin mga chicken, lalo na kung nire-raise natin ng lang talaga dito, naka-free range din sila at saka nabibigyan natin mga organic na pagkain, Masarap din naman yung heritage mga chicken compare doon sa mga broiler na nabibili natin sa market. Pero sa dalawa, sa native at saka heritage, masarap talaga yung native chicken mga chicken. Yan talaga yung hinahanap, lalo na bisita tayo sa probinsya ganyan. Wala bang dyan, Bisayang manok, native chicken. Yan talaga yung hinahanap. Pag samahin mo man yung pagkain dyan, pag may native chicken, yan din talaga yung inuuna, lalo na yung tinulang manok, na native. Yan yung mga chicken, sa lasa. Pero depende din yan mga chicken sa pagkakaluto, kasi kahit anong sarap ng karne niyan, kung hindi naman din masarap yung pagkaluto, ay wala din mga chicken, ayon nga sa pag-aaral mga chicken, ang mga native chicken ay higher in protein and lower in fat. Yun yung kagandahan din sa mga native chicken. Namang yung native chicken mga chicken natin sa lasa. Ngayon mga chicken, dito naman tayo sa survival rate ng dalawang klaseng manok na ito. Unahin natin yung heritage chicken. Yung heritage chicken mga chicken ay mangailangan talaga yan ng masisilungan o yung bahay ng manok, yung ating mga heritage chicken. Dali sila magkakasakit kung nakarin sila. Tapos sunod-sunod na pag-ulan mga chicken, dyan talaga yung napapansin ko, madali silang magkakasakit lalo na kung wala tayong prevention. Ganyan yung mga heritage chicken. Kaya nangailangan sila na masisilungan o yung bahay ng manok. Basta mga chicken sa sunod-sunod na pag-ulan at saka yung malamig na panahon. Kaya din mga chicken, yung ating mga heritage chicken ay makakapal yung balahibo nila. Kasi panlaban din nila yan sa lamig ng panahon. At sa native chicken na naman mga chicken ay dito sa kanila mga chicken, sa pag-alaga nila ay pwede na sila na kahit walang bahay ng manok. Pero pwede din, mas maganda din kung mayroon. Pero kahit walang bahay ng manok ay nakasurvive yung ating mga native chicken. Sa probinsya nga, kung nag-alaga tayo ng mga native chicken, yung iba dumadapo lang mga chicken sa mga sanga ng kahoy na malapit sa bahay natin, sa may-ari ng native chicken. Doon lang sila dumadapo tuwing gabi. Ganyan yung mga native chicken, At saka nakasurvive sila mga chicken sa mga sunod-sunod na pag-ulan na panahon, Pero hindi naman sinasabi mga chicken na hindi din sila nagkasakit. Mayroon din nagkasakit, pero talaga sila mga chicken na mas matibay sila, parang sanay na sila ba sa klima talaga yung mga native chicken natin. Ganyan yung kagandahan din ng mga native chicken mga chicken, dapo naman tayo mga chicken doon sa breeding advantage. Dito natin ngayon pag-usapan mga chicken tungkol sa mga advantages sa pag-breeding nila mga chicken, Unahin na natin mga chicken ang heritage chicken. Sa heritage chicken mga chicken, yung advantage niya sa breeding mga chicken ay madali ka makapagparami nito mga chicken kung nag-breed tayo ng heritage chicken. Kasi sa kadahilanan mga chicken na siya ay malakas at saka tuloy-tuloy lang yung pangingitlog ng mga chicken, Kaya mabilis tayo makapagparami kasi itlog sila, itlog. Kasi sa isang linggo nakakaitlog sila ng mga 5 to 6 eggs a week mga chicken, Kaya mabilis yung pagpaparami sa kanila. Ganyan yung kagandahan. At saka yung nagiging disadvantage ng mga chicken sa breeding ng heritage chicken ay hindi sila naglilimlim. Yan, hindi sila naglilimlim. Kailangan ka ngayon ng incubator para sa mga itlog nila para magiging sisiw. At saka kung nagiging sisiw naman, siyempre hindi sila nagdadala ng sisiw.
Pero mayroon din naman mga chicken ha, mayroon din naman heritage chicken, siguro mga 50% na nagiging broody din, naglilimlim ng mga itlog. Pero hindi gaya ng native talaga na magaling maglimlim at saka magdala ng sisiw. Okay, ayan o, yung isa pang disadvantage sa heritage chicken ay hindi sila naglilimlim at hindi sila nagdadala ng sisiw. Pero nagiging turn into advantage yan mga chicken ay kasi hindi na sila gumugugol ng oras o panahon doon sa paglilimlim ng mga itlog at saka pagdadala ng sisiw, kaya nakakapag-produce ng marami kasi itlog lang sila ng itlog ano. Saka yun nga, kailangan din natin ng incubator at saka brooder cage para mapisa yung mga sisiw nila. Bilis tayo makapagparami mga chicken kahit ilan lang yung mga breeders natin mga chicken ano. Ayan. At sa native chicken ng mga chicken ay yung advantage niya, naglilimlim sila ng mga itlog. Yung kagandahan ay hindi na natin kailangan ng incubator dahil sila mismo ay nililimliman na yung mga itlog nila para maging sisiw. Kasi naka-mindset na sa kanila yan mga chicken na pag itlog nila ng mga 8 hanggang 12, nililimliman na nila yan para maging sisiw. At saka pagkalimlim, dinadala nila yung mga sisiw nila. Hanggang sa ito ay makakasurvive na no. So yan yung kagandahan, hindi na natin kailangan doon ng incubator saka brooder cage, at saka nakakatipid tayo, nakakalis sa kuryente at hindi na bibili ng incubator. Yan yung nagiging advantage sa native chicken. Yung nagiging disadvantage nga lang yan ay ano tayo mga chicken, hindi tayo mabilis pagparami kasi yun nga, kailangan pa hintayin na mawala yung mga sisiw nila sa pagdadala ng sisiw. Pagkatapos na magdala ng sisiw, bago sila magpapakasta ulit para magngingitlog na naman at saka maglilimlim. Pero lang mga chicken, kung marami talaga tayong mga breeders na hen ng native chicken ay doon pwede din naman tayo makapagparami ng mga native chicken. At saka pwede din naman mga chicken kung nag-alaga tayo ng mga native chicken, pwede din tayo mag-acquire ng incubator ano. Pagka-itlog ng ating mga native ay kukunin natin at saka incubate natin. So sila, hindi na sila maglilimlim o hindi na yan kukulang kasi wala silang maglilimliman at saka magano na lang yan, lilipas na lang yung mga ilang araw, magpapakasta yun na yan sila ulit mga chicken. So, yun nga, gagamit tayo ng incubator din at saka gagasto tayo sa kuryente. Pwede din yun mga chicken. Ayan, yan yung ano nila sa breeding advantages nila mga chicken. No? Okay, ngayon mga chicken, dito naman tayo sa profit at saka marketing yung pag-usapan natin mga chicken. Ano, sa dalawang klaseng manok na ito, sa native chicken at saka heritage chicken. Unahin mo natin mga chicken yung native chicken. Sa native chicken talaga mga chicken, kung madali ba talaga siyang ibenta, yes mga chicken. In terms sa meat, lasa ng mga chicken ay in demand talaga yung native chicken mga chicken, no? In demand siya, madali siyang ibenta kasi nga masarap talaga siya, yung native chicken. Sa mga itlog mga chicken ay naibibenta din natin mga chicken. Yung disadvantage nga lang mga chicken sa mga native chicken ano, ay matagal siya bago maibenta. Kasi palalakihin pa natin ng mga 4 to 6 months bago sila maibenta no, o mag-imabot nila yung gain weight nila yung mga 1 kilo lampas, 1 kilo. At saka isa pang mga chicken sa native chicken ano, yung pagbenta natin mga chicken ay mura lang mga chicken yung pagbenta natin yung per kilo niya. O depende din naman sa lugar mga chicken kasi meron din namang lugar na mahal talaga yung kilo niya. Dito sa amin mga chicken, yung presyo lang talaga mga chicken nasa 170 to 190 lang ganyan. Pero ngayon nasa mga 200 to 220. Depende din yan mga chicken kasi meron ding lugar na yung per kilo niya nasa mga 300 per kilo ganyan. Yun yung mga chicken sa native chicken yung bentahan sa kanila. Pero mabilis yung benta mga chicken, pero nga lang matagal ka bago makapagbenta kasi nga it takes time pa mga chicken kasi abot pa yung mga 4 to 6 months ganyan bago mo marating yung saktong timbang talaga nila. At saka dito naman tayo mga chicken sa heritage chicken, nakita dito na mas lamang yung heritage chicken. Kasi una-una trend ngayon yung mga heritage chicken ano. Kasi dual type kasi siya. Meat and egg type. Malakas siyang itlog
kasi tuloy-tuloy lang yung pangitlog nila. Saka yung meat type din kasi malalaki sila, mabibigat, madali lang sa konting panahon. Naabot na nila yung 2 kilo o mas lumalaki pa mga chicken. At saka mas mahal din ibenta ang manok mga chicken. At sa maliit na panahon, mga 2 to 3 months, pwede na natin ibenta yung karne mga chicken, no? At saka malakas din mga chicken yung bintahan ng sisiw. At saka mas mahal pa mga chicken yung bintahan ng mga sisiw, no? Kasi yung mga rated chicken, maabot ng mga 100 to 150 per head yung mga sisiw. Siguro yung mga murang sisiw ng heritage chicken at mga 80 mga chicken, 80 to 100. Pero mayroon din mga nagbibenta mga chicken 100 to 150 talaga yung bintahan ng per head ng mga sisiw. Sisiw pala mga chicken na di-cold. Ganyan. At saka yung mga itlog naman mga chicken maganda din sa pagkakitaan kasi araw-araw silang may itlog, araw-araw ka rin may bibenta. So malakas din yung bintahan. Marami kang may bibenta, lalo na yung mga kulay brown. Trend din talaga ngayon sa mga consumer. Madali silang na-attract yung mga chicken. Kaya ganyan mga chicken, maganda yung bintahan din ng mga itlog sa heritage chicken. At marami din mga chicken naghahanap ng mga ready to lay, ng mga heritage chicken at nabibinta natin ito ng mahal. O nasa yung presyo ng mga chicken, siguro yung pinakamura nasa 1,000 ganyan. Pero yung ibang talaga mga chicken, nabibinta lang ng mga 1,500, 2,000 o higit pa. O ganyan yung bintahan na per head yung mga chicken. Kaya mas mahal at saka yung bintahan yung mga heritage chicken talaga mga chicken. No? At dahil yan sa kanilang breed, kaya medyo mas mahal talaga yung bintahan ng mga heritage chicken. Kaya maganda siya mga chicken sa pangnegosyo, pagkakakitaan mga chicken, no? Kaya ganyan talaga mga chicken yung kagandahan ng heritage chicken. Kaya ang rason mga chicken, bakit ako tumigil sa pag-alaga ng mga native chicken ay yung gusto ko mga chicken ay hindi lang puro hilig o passion sa pag-alaga ng mga manok. Gusto ko din magkakitaan, gawing business. Kaya pinili ko mga chicken na yung mga naalagaan ay mga heritage chicken kasi in terms talaga sa pagkakakitaan, in terms of business mga chicken ay napakaganda ng mga heritage chicken. Pero in terms naman mga chicken sa pangkonsumo, family consumption mga chicken sa atin, sa pag-alaga ay maganda yung mga native chicken. Kaya yung mga nag-alaga dyan ng native, maganda yan kasi depende din yan mga chicken sa purpose natin. Kung ano yung purpose natin sa pag-alaga. Hindi naman sabihin mga chicken, hindi na tayo mag-alaga ng native chicken. Ano yan mga chicken, yung sinabi ko nga, depende yan sa purpose. Kung dito sa akin, yung purpose ko ay family consumption lang, ay maganda talaga alagaan yung mga native chicken. At saka may kita din dyan mga chicken, mapagkitaan. Pero sa akin dito mga chicken ay ginawa ko siyang business sa pagkakitaan ng madalian lang. Ang gusto ko, kaya tumigil ako sa mga native chicken. Nag-focus lang muna ako mga chicken sa mga heritage chicken. Ganyan yung rason ko mga chicken. Maganda yan mga chicken, yung mga native chicken. Pero magdepende din yan sa plano natin. At saka naayon sa mga gusto natin mga chicken. No? At suportahan natin mga chicken yung mga native chicken. Kasi yun nga sinasabi na atin yan. Galing yan dito sa ating bansa. Tangkilikin natin yan. Kaya nga dito sa akin mga chicken, pag may bumibili ng naghahanap ng native chicken, ay dito sa akin, wala naman akong binibenta ng mga native kasi wala na. Dinadala ko sila doon sa mga kakilala ko o dito lang sa malapit sa amin na nag-aalaga ng native chicken. Para doon din sila mas gaganahan pa lalo na mag-alaga ng mga native chicken kasi nga maraming naghahanap. O, ganyan mga chicken sa pag-alaga. Kasi sa pag-alaga natin, pagmamanukan mga chicken, depende kasi yan mga chicken kung saan tayo hiyang sa pag-alaga ng mga manok. At nakadepende din yan mga chicken sa budget ng farmer mga chicken, no? At saka sa kanyang area. Diyan talaga nagdedepende mga chicken sa budget ng farmer, kung saan tayo hiyang, sa area. O, ganyan talaga mga chicken, kung ano yung naayon talaga para sa atin. Kaya in both mga chicken, parehong maganda. Native at saka heritage chicken. Kung business talaga mga chicken, yung para dito sa akin, ay pinili ko, lalo dito sa aming area, pinili ko ang mga heritage chicken. Kaya ako tumigil sa pag-alaga ng mga native chicken kasi mas patok dito yung ngayon yung mga heritage chicken. Sa inyo din mga chicken, depende din yan sa area ninyo, sa lugar ninyo, sa
sitwasyon ninyo, kung ano yung gusto nyong alagaan. Ika nga mga chicken, yung mga hindi daw busy na tao, ay dyan daw gusto mag-alaga sa mga heritage chicken. Kasi nakakatutukan talaga nila yung pag-alaga. Saka yung mga busy daw na tao, ay mas maganda alagaan yung mga native talaga. Kasi yung mga native, bigyan mo lang ng pagkain, no? Tapos iwanan mo na, naka-range lang, nakagala lang sila. Wala na yung problema. Gumagala na yan, tapos umuwi. O ganyan, para daw yan sa mga busy na tao. Pero hindi naman, depende din yan sa gusto natin, no? O sinasabi ko nga kanina, yung hiyang talaga sa atin. Ayan mga chicken, sana'y may natutunan kayo mga chicken, no? May nakuha kayong idea dito sa ginawa nating vlog tungkol sa native at saka heritage chicken at saka bakit ako tumigil sa pag-alaga nito. Sana may nakuha kayong idea, lalo na dyan sa mga baguhan pa lang at saka gustong mag-alaga ng mga manok. Sana may nakuha kayong idea. At saka kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga chicken, huwag niyo po kalimutan mga chicken. I-subscribe niyo na po yung ating channel mga chicken para updated pa kayo sa mga susunod pa nating mga i-upload o mga gagawin na vlog tungkol sa pagmamanokan o may ibibigay ako sa inyo ng mga tips mga chicken. Kaya subscribe mo na yan mga chicken. Ayan, maraming salamat mga chicken. Medyo napahaba na yata yung pag-usapan natin. Shout out sa lahat mga chicken, no? Sa mga silent viewers natin dyan. Shout out sa inyong lahat mga chicken. Ingat po tayong palagi mga chicken. God bless. Thank you.